Today, magpapakulay ako ng buhok kay Jeannie. Kay Emmeline. Kay Emmeline Aldana. For short, Malin. Yan, magpapakulay ako ng buhok. Babe, pakita ka naman sa camera. Ayoko. Yun na, lalagay ko na lang ito ang picture niya. Siya yung nagkukulay sa akin ngayon. Ito, di ba? Ganda. Ano pa kang K-pop. K-pop pangit. Start na tayo. Ayan guys, itong aking color na pinapakulay, Golden Flaxen. Yan, Golden Flaxen. Yan yung kulay. Pasalamat nga pala ako dito. Kinukulayan ako. Wala akong bayan. Paano nyo na sa akin? Despedida. Kasi, ayun nagpalis. despedida ba yun? Alis na kasi siya. Pupunta na siya ng ibang bansa. Sa New York. Joke. Ito sa ano? Sa New Zealand. Saan ba yun? Sa Saudi. Yan. Magsa-Saudi na siya. Bali, nag-aantay na lang siya ng OWA niya. Yun pa. Tsaka swab test. Para makaalis na siya. Pumunta kami sa palengke. Ang dami namin nakitang mga pangregalo, yung mga bulaklak, yung mga beer na may bulaklak. Halimbawa, hindi kami sana binibigyan, kaya nakakaruming tingnan. Nagitla ako dito, sabi niya, sakit sa mata. Tinignan ko, ano kaya? Diyos ko po, ilang palang mga pangregalo sa Valentine's Day, mga bulaklak. Tapos ako sa kakatawa dito eh. Ayaw na niya ng kulay mais. Galing naman. Nag-isa ko susuklay. Hindi ko afford yung magpakulay sa salon. Kasi mahal yun. Tamang bumili na lang ng pangkulay. Gayon din naman papakulay ka sa salon, tapos papakulay ka sa bahay. Ganyan lang din naman kalalabas ng kulay. Di sa bahay na lang, mura-mura pa. Iway lang. Thank you pa. Thank you, Malin. Kayo pa. Aligo, salon yun ako. 500, 300. Yung ang gamot magkano na ako. Nasa, $100 lang kami. Hindi na ako matatawag na girl. Ano na siya? Parang siya yung pagkakulay pala ni Nagigiling na nagbago. parang nag-gray. Na Nagigiling tapos brown. Hindi nga natatawag sa akong mais. Hindi nga sobrang dilaw ng buhok. May mulantang mais na po ito. Bulok na yung mais. Uy, Mali! Ayun yung Mali magkita. Yan na yung gawa ka niya dyan. Wait. One minute, 37 seconds later. 45 minutes now, ibababad sa buhok ko din. Babanlawan na. Isang banlaw lang ito Malin. Oh, yan. Perfect. Mamaya guys, update ko na kayo pag nabanlawan ko na to. Bye-bye. 1 hour later. Oh, beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Yan, lakas ang boses ko. Ayun guys, ito na yung finished product ng hair ko. Finished product. Ito na yung hair transformation ng buhok ko, diba? Hindi na ako mais. Ayan, nabulok na yung mais. Charot. Ayan na guys. Di ba maganda? Maganda yung pagkakakulay sa akin. Bumagay naman ba sa akin?
By the way, salamat nga po pala kay Emeline Aldana sa kanyang sa akin pagtitiis sa aking buhok kahit hindi ako nagsusukulay. Ayun. Ngayon, mag-shoutout naman ako. Bali, nung 45 minutes na bali 1 hour ako nagpahinga nag-post ako sa Facebook ko na sige magpapa-shoutout. Ayun guys, meron namang mga nag-message, may mga nag-comment, may mga nag-PM. Ayun. Ayun guys, mag-shoutout na tayo ngayon. Start na tayo mag-shoutout! Tagal-tagal ko na rin hindi nag-shoutout. Ngayon guys, mag-shoutout. Ayun. Shoutout nga po pala kay Jo Daklangin Sagayno. Yun, Sagayno. Hello Jo! Hello Jo Daklangin Sagayno. Shoutout po sa'yo. Salamat po sa pag-subscribe. Maraming salamat po. Thank you. Kay Ate Ara! Hello Ate Ara. Yan, kay Ara Alcantara. Hello Ate Ara. Shoutout sa'yo. Salamat sa pag-subscribe. Ay, hindi mo pala ako nasa-subscribe kasi nga sara pa yung cellphone mo ngayon. Basta, nagpa-shoutout ka kahit kayo na sara ang cellphone mo. Salamat sa'yo, Ate Ara. Salamat pa rin sa pag-support. Yun, shoutout sa'yo, Ate Ara. Salamat. Miss you. Bye-bye. Yun, kay Kuya Philip Balasabas, ang aking number 1 lagi na, fan. Charot. Kay Kuya Philip Balasabas Alayon. Yun. Guys, i-ano nyo siya. I-follow nyo siya sa, account na, Philip_Alayon. Yun, guys. Yung akin naman pong, ganda yan vlog. Yun. So, Kuya Philip, shoutout ka po pala sa'yo. Manilimutan ko pa. Hello. Yun. Ang sunod po ay kay Lester Tumpalan. Yun. Hello po, Mr. Lester. Shoutout po sa'yo. Kay Jerome Oraa. Yun. Hello, tropa! Shoutout sa'yo. Yan. Salamat sa pag-support. And ingat palagi. Kay MJ Villamayor. Hello, Mr. MJ Villamayor. Shoutout po sa'yo. Salamat po sa pag-subscribe and pag-support. Thank you po. Ingat po kayo palagi. Maraming salamat. Bye-bye. Shoutout din po kay Jeric Lee. Yan. Hello, Mr. Jeric Lee. Yan. Meron po siyang TikTok account. Ayan. Jeric Lee yung kanyang account sa TikTok. Then, papalaw na lang po. Maraming po salamat. Hello, Mr. Jeric Lee. Shoutout sa'yo. Shoutout po kay J. Trevor Julian. Hello po, Mr. J. Trevor Julian. Shoutout po sa'yo. Salamat po sa pag-subscribe and pag-support. Maraming po salamat. Ingat po kayo palagi. Thank you. Shoutout po kay Richard Mandayo. Hello po, Mr. Richard Mandayo. Shoutout po sa'yo. Salamat po sa pag-subscribe and pag-support. Thank you po. I-shoutout nga po pala kay Chassie, kay Gion Chandria Paner. Yun, kay Chas, sa aking ka-work. Lovey, shoutout sa'yo. At saka shoutout din pala sa mga sis namin dyan sa Shanshu Precision Lipa. Yun, shoutout sa mga friend dyan. Mga plastic kong kaibigan, shoutout sa'yo dyan. Ayun guys, tapos na. Oo. Ayun guys. Maraming salamat. Shoutout sa inyong lahat. At guys, at kung natapos itong aking video, maraming pong salamat. Huwag niyo pong kakalimutan subscribe, i-like, and click the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na i-upload na video. Bye-bye! Thank you! Bye-bye! Mwah!